kami ngayon sa Tambobong, Dasul, Pangasinan. May excursion kami dito ng mga pamilya ko. Lahat to kasama ko, pamilya ko. Dito kami sa Dasul. Ito ang nakuha naming kubo. Ito. Tapos ito ang yan. Abu. Kaway sa camera, Abu. Snappers. Up, yeah. Magamit namin, oh. Parang sa linggong di uuwi, eh, oh. 3 araw lang naman. Maganda raw po ninaw. Ha? Maganda raw po ninaw. Vlogger ka, ha? Oh, birthday boy. Happy birthday. Boy! Yung birthday to, birthday ni Lang to. Bigla lang mag-birthday yan sa 5 taon. Ha? White sun ang ano rito, ang dagat niya. White sun. Pero napakalinaw ng tubig. Ayan, oh. Ang isdaan. Binababa mga isda. Linaw, oh. Grabe yung tubig. Ito sa marami ng mga tao na yan. Pagsakan to ng mga pusit. Yan. Daming mga buyer, oh. Pagsakan ng mga pusit yan. Inaantay na lang nila yung mga bangka dumating para ano na yan. Maramihan na yan. Mga buyer, oh. So lately, been wondering who will be there to take my place when I'm gone. You'll need love to light the shadows on your face. If a great wave shall fall and fall upon us all, then between the sand and stone, one eternity later. Opya. Nag-iba ang ambience namin. Nag-iba ang plan namin, change plan kami. Umalis kami sa Dasul, lumipat kami ng Bulinaw.
Bolinao. Laki ng pinagbago rito sa Bolinao. Kinain na ng ano. Dati ang lawak ng buhangin dito. Lawak ng buhangin dyan. Yung dati natin. Oo. Lawak ng buhangin. Ano ba rito? Bagyo, ilapad na. Kuha ng ano. Yung dagat. Eh no, lawak oh. Oh. Tagulan, tapos Agos. Alon. Makukuha talaga. Panalo rito, panalo. Malaki lang tayo pinagbago ng lugar na to. After 3 years, ang laki ng pinagbago. Kinain niya ano, kinain yung buhangin dati. Ang lapad ng buhangin dito. Yan, dyan pa kami tatayo ng tent dati, yung 2019, bago mag-pandemic. Pero ngayon wala na. Ang laki na ano, kinain na wala na. Hindi na siya ganun kalawak dati. Kaya delikado siya sa bata. Alright, papunta kami ng Parola sa taas. Mismong Parola, itong nagiging pinaka-landmark na itong pata na ito, yung pinaka-Parola niya. Pupuntahan namin, magpipicture-picture kami. Pakita ko rin sa inyo anong itsura niya. Diyan namin kaganito, nag-shortcut kami. Iba ngayon? Ayun yung Parola. Pero hindi hingal na ako. Pero konti na lang. Ayun yung Parola. Nila ba yan sa gabi? Alive pa yata yan eh. Parola. Alright. Namin sa pinaka entrance ng ano. Ayun o. Namin sa pinaka entrance niya. Ano yan, te? May entrance ba? Ay. May entrance ba yun, ma'am? May entrance? Wala na po, mauwi na po yung bangkay. Pwede na pumasok? Hindi kayo direct na sa ito. May flyer na yun. $100 yan ang nag-80 sa amin. Pag yung ganyan po, Ang damit to. Kasi sa akin. Tara. Pasa. Na. Pasa nila. Pasok na tayo. Para wala. okay. Ito yung bahay na Is buong-buo pa siyang pag ano na ito ng Parola na to. Wala pang mga damage. Ayun oh. wow, paro!